tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang healing para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog,
maghiling. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pang unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng huyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng huyan at sa kanto ng kalye. Maranaw to po. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong June 1 na. June 1, 2024. Madalion po ang oras. Ang panahon. Chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad ng pusyoso at sa buhay ng kapuay kusiseto? Ito po ang may ribanan na alas 12 ni na pagkaunto, sundong alauna, imedya ni na pagkahapon. Hindi po sa programang Buhay sa Barangay. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Yururuleo, narinero. Kumusta po kamo? Welcome po sa programa. At ito yung pag-iriba sa technical side, James Sonoco sa information. Yaon man si Jimmy Guanzon. Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng yan. Iniwan po ang sa inyong kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Again, marahay na udto. Happy panguntuhan po sa gabos na mga nag-aantabay ko niyan. Na walang hanap
digdi sa programa. ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurideyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad mong usyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Ini po mga kabarangay, pinag-inkaminar or pinag-try po na magpasiring duman sa sarong parte. Ini pong si Bamban Tarlac Mayor Alice Go na magsairaron po sa DNA test. Kung ikaw ay mayroong sikret, Kaibanan po si Lin Wen Yi, sarong Chinese national na pinagtutuburan na sa iyang biological mother. na tahimik, magpatay-patayan ka. Taan si mga pinagparataram kaya kay ito ni Mayor Go na an sa iya daang nanay saro pong katabang sa harong asin ini na akian an sa iyang ama na talagang Chismis na pag-uusapan. talagang Chinese. Leo, walang labis, walang kulang. Alagad bigla na lang nag-aluwas ining baretang ini na igwa po ding sa likod ka itong mga bareta igwa ni Lin Wen Yi na ini po talaga pala ang pinagtutubunan Tambay na walang hanap buhay. na biological mother ka ini ni Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Leo, walang labis. Sinabi po ni Senator Win Gatchalian na madali pong mag-imbento ng istorya kaya ang pinakabagayon magpa-DNA test sinda Go as in Lin Wen Yi. Madali naman nga mag-imbento ng istorya kaya ang pinakabagayon ngayon yan mag-DNA test sindang duwa nganing mapatutuohan na ining mga nagluluwas na informasyon makung totoo. Asin makusog na yan siya ang posisyon. So, ini po ang pinag-uurulayan po digdi ang totoong pagkatao kay niyo ni Mayor Go. Ninhuli po tamayo pong maitaon na detalye mientras na nagdakula siya sa Tarlac. May mga taga-Tarlac pero da ininda mapatutuuhan or da ipon ninda masabi-sabi kan panahon na ini hobin pa. O sain po ini naghali sana ining si Mayor Go. Sa tabi ng buyan, makasaysa Bigla na lang nagsulpot. ito ay chismis na pag-uusapan lang. Karo po baga pelikula. Ito baga si mga mga Korean novela. Yan. Ikukumpara po garo telenovela. I mean, ang buhay po ni Go base po sa iyang testimonya na aki subuot siya kan sa iyang Chinese father sa inda pong katabang sa harong. Yan po pinanindugan ni Go sa pinakuring pagdangog sa Senado. Nasa rong Amelia Leal ang sa iyang ina. Yan po ang problema. Mayo po kaning birth certificate hindi na makuha. Dahil yan. At hindi ka kasi Ngunyan iguana ninuli ini ang nakasurat sa iyang birth certificate asin nagdakula siya sa farm na pag-uusapan. kung sa po siya nag home study or home school. Ano daw kurano ka pira daw ang distansya kan sa indang harong saka duman sa eskwelahan tasiring na lang kayan o kaya duman sa farm ang rayo kan eskwelahan ta nagkuyan na lang ini nag home study na lang. Subot sabihon medyo kung sa tataramon po na ringkodada medyo alubangian ini sa tao parang bako siyang bako siyang kampante. Ninulita da ini nagtuod sa tao, ninulita an sa iya pong pag-adal duman lang sa harong. Dito sa pitong gatang. Alagad ngunyan kung makatubang siya, yan ang mga dapat nato na pinag-aanalizar. Ito ay chismis na pag-uusapan.
Ganyan, maurag na siya na magtaram sa atubangan kan mga tao. May isang munting Bala nga tinangka na bilang sarong alkalde. Diyan po sa Bamban. gatang. Dito ay nagkuumpukan ang ilang bilyong istambay. Siring po kaya na bagay, pinagluwas po ini ni Senator Risa Hontiveros ang nagkakapirang dokumento duman sa Urulay. Walang kulang. Pati na po gabos yung mga kakulor niya to, mga kabaro niya to, ng mga taga-media na ini po na nagkukonektar kigo asin Lin Wen Yi nakabali subot sa mga co-incorporator nigo na da ibababa sa 7 negosyo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Grabe ano? Leo, walang labis, walang kulang. Yorororeo. Sinabi naman po ni Gatchalian na pwedeng patutuuhan kan mga residente kan Valenzuela na si Lin Wenyi ang sinasabi bilang ina kan alkalde na ang pamilya go naka-start dyan sa syudad. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroon secret sa Yan po, imposible ang maglihim kung ikaw ay may secret. Iyan. mabuhay ng tahimik na tahimik. Magpatay-patayan ka. Sinambit man niya po ang mga listahan kan paghali or paglupad na sinasabing perming nagtatravel ining si Lin Wenyi kaibanan si Jian Zhonggu ang ama kan alkalde kan Bamban na dai po bababa sa 170 beses sa 7 hasta 8 taon. Ang tunggatang kailan may gunitang di ma... And siguro man po kay Senator Gatchalian ang kadaklan sa sendang destinasyon pasiring duman sa China. Makasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yoreo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye itong gatang. Dito ay nagkuumpukan ang ilang Talaga pong nakaka-trigger ini hanap buhay kundi na dapat pong imbestigaran. ito Permi po ang destinasyon China. pag-uusapan lang. Yoreo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad mong musyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? 17 minutos po, makaligisan oras na alas 12 ni pagkaudto. Paramihan tras po, yan muna sa tuyang mga pagirumdum. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Ms. Alvin and Laura Hernandez and family, Lordisiang, Nabua, Camarines Sur. Prayers from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong, Batu, Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente, Gurong-Gurong, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever.
Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya.
Double White Rose Papaya. Iguaning Double Whitening and Papaya Extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, ibang kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalye itong gatang. Dito ay 25 minutos na po, makalisan oras na alas 12 din pagkaunto. Walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang... Uya po ang mga magkakayo na seleksyon, dulot ko po sa gabos sa mga kaantabay ngunyan na nagpupurpay ngalo.
37 minutos na po makalisan oras na alas 12 ni na pagkaunto. Dito sa pitong gatang Ini po pinag-confirmar po talaga. Magkasaysayan na kung nalalaman Ining manonood po duman sa pinakaenot na pag-uusapan lang na rehistro. May isang munting tinda Ninuli po sa pagkagadan kasumpay po kan e-cigarette o vape associated lung injury or IVALI. Dito ay nag-uumpukan ang ilan bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Base po duman sa DOH kay Assistant Secretary Albert Domingo. Ngunit bakit meron Ini pong kaso kanagadan na 22 years old na lalaking garo inatake po siya sa puso. Pinagdara duman sa emergency room kan 2023. Mayong comorbidities po ang lalaki na nagkaigwan labi-labing tama sa baga. Ito ay hindi chismis. Kasumpay po ka na sa iyan pan Aldo na paggamit din vape sa kalihis po na 2 taon. Base po sa pag-aadal, ipinag-publish po kan Respirology Case Reports Journal kan Asian Pacific Society of Respirology ni Dr. Margareta Isabel Fernandez as nagkakapira pa pong doktor na Philippine General Hospital. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Nileo, walang labis, walang kulang. Duman po sa nai-dokumentong history, Ay huwag magalit. ang biktima ko nakamati ni 2 aldaw na pagkulog nin daghan matapos ang sports activity. Naigwa pong koneksyon sa dyspnea, diaphoresis, asin man myalgia. Nainotigdian sa rong semanang pag-abo, hemoptysis, kalintura, asin man po pagsusuka. Yan po ang nangyari. Sa tuya pong duman po sa Bareta, gikan duman sa DOH. Dito sa pitong Siguro po duman sa pag-aadal, bako man subot, di man subot naninigarilyo nin tabako, nagiinom nin arak, o naggagamit nin illegal na droga, as hindi po tinamaan nin coronavirus disease. panlang. Nileo, walang labis, walang kulang. Base po duman kay Dr. Riz Gonzalez kan Philippine Pediatric Society Tobacco and Nicotine Control Advocacy Group. Ang sinambit man pong kaso sa anom na nairehistrong IVALI cases. Hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Nileo, walang labis, walang kulang. Kan Mayo pa po. Kan Mayo lang ini, 2024. Nakatulad ng usyoso at sa buhay ng kapwa ay pusiseto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Kasi naman po duman sa Global Youth Tobacco Survey, 14% o saro sa kada 7 estudyante na may edad 13 hasta 15 anyos ang nagagamit po ng e-cigarette oral daw. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka. Tinawan doon po ini kan DOH, dapat itaas ang legal age sa pagkonsumo po kan vape asin sigarilyo sa paginin pagkamyenda sa vape law. Asin pagsasalay kan tobacco illicit trade bill na nagsusunod sa mga reglamento kan World Health Organization Framework Convention on Tobacco Control. Ang pitong gatang kailan may gunit
Ngunit ang di mawawaglit, taga-rito ang aking iniibig. Yururureo, narireo, narireo, Bueno, igwa na lang po kita ng 18 minutos bago magabot ang oras na alauna nin pagkahapon. Para mientras po, uya muna sa tuyang mga natatada pang pagiramdom. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blood Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSD Building in front of Landback, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sad kungunyan. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
2 minutos po bago mag-abot ang oras na alauna din na pagkahapon. Paramihan trust po, kami po mapa-midbid muna. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. You need toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Maray na hapon po kay Ma'am Juliet Saliente Giorgio. Hindi ko po alam ang totoong pronunciation kaya or Giorgio. Anyway po Ma'am Juliet, happy watching po. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. Sa tuya po na dugang na mga informasyones, Sa buhana, ano po ang benepisyo kan chamomile tea sa satuya pong lawas? bukan ang ilang bilyong istambay. Number 1 po, nasarong benepisyo, pwede pong mapakarhay ang kalidad kan pagturog. Ini pong chamomile tea, igwanin na apigenin. Sarong klase nin antioxidant na iyo po ang mamanihar para po makaturog kanin masiram. Sa sarupong pag-aadal, ang taong nagkukonsumo ng 270 milligrams kan ini pong extract kan chamomile tea 2 beses kada aldaw sa loob din sarong bulan, nagkakaigwa po ng 33% na mas magawin na turog asin mas marikas makaturog po ng 15 minutos kesa po sa dai nag-iinom ka ni. Maaari po or posible po na mabulong ang panunaw. Limitado sa na po kaya ang ebidensya. Alagad sigun po sa pag-aadal, ginagamit ini nganing bulungon ang nagkakapirang namamatean sa pagtunaw, kabali po ang pagsusuruka, asin po ang ito pong itong si ito may may hangin po sa laogan sa tuya pong tulak. Magpatay-patayang kabawag saglit. And of course, sa rupong magayon, ining pwedeng maprotehiran kontra po sa cancer. Makasaysayan na kung nalalam. Ang sa rupong klase ng antioxidant na mahiling po duman sa chamomile tea, iyo po ang naikukonektar sa hababang insidente ni nagkakapirang klase ng cancer, kaparehas po kan cancer sa thyroid. Sa buhana, Pwede man na may benepisyo sa pagkontrol kan blood sugar. Ini po mayo pa lang po nin mayo pa nin therapeutic claim. Alagad sigun po sa sarong pag-aadal, ang taong nagiinom nin chamomile tea or aldaw sa loob nin 2 bulan, mas nagbaba po ang level kan blood sugar. Posible man dahil ining makatabang sa puso. Ining chamomile tea na ini nasagana po sa flavones. Sarong klase po nin antioxidant na posibleng magpababa nin blood pressure, asin ang level kan kolesterol. ito ay hindi. Pwede man po na makatabang sa depression. Ini po may mga pinaggibong research na ang chamomile po posibleng mabawasan ang labi-labing paghandal, asin man depression. Yan po ang benepisyo kan chamomile tea. Iniman po na benepisyo kan maligamgam na tubig. Ang benepisyo po kan pag-inom nin maligamgam na tubig. Number 1 po, magayon po pala ining pantunaw.
Ini pong mainit na tubig, sinasabing madaling paagi po, nganing mapakarahayan sa indo pong salud. Pag an sarong tao dahil nag-iinom nin magkakanigong tubig, an saradit po na bituka, nagsusup-sup po nin mas kadakol na tubig, sa nakonsumong pagkakan asin ininom. Ini po ang rason para maging dehydrated, asin po madipisilan na magbawas. Ang sobrang dehydration po na pwedeng magresulta nin malalang constipation o pagtitibi, asin magresulta ini iba pang problema. Number 2, para maging regular ang pagbawas, kung kumpleto sa dami po or sa dakul po ang tubig na iniinom, mas madali asin magiging regular ang pagbawas po, ninuli mas magiging malumoy ini, asin madali ining mailuwas. At hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba? Number 3, magayon na sirkulasyon. Ini pong maligamgam na tubig, posibleng makapagpabuka po nin blood vessel nganing magbulos din marhay or mag-agos po, magdaloy. Ang dugo asin sustansya sa satuyang lawas. Number 4, nakakabawas nin stress. Ang sarong tasang maligamgam na tubig, nakakatabang po ini para mabawasan ang stress asinman anxiety. Sibli ang maglihim kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong katang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik. Ini man po na number 6. Number 5 pala. Magkaigwa po nin marhay na turog. The same with chamomile tea, tatawan po kamo kaninin magayon na pagturog. Sigun po sa research, ang pag-inom nin sarong tasang itong maligamgam na tubig, nakatatabang po para marelax ang lawas asin makaturog. Malilikayan man po ang magisong nin mag-umagahon na para maging makusog sa masunod pang mga aldaw. Marahi po sa tulak ang pang-anom. Hindi pong maligamgam na tubig, nakatatabang sa marhay na pagtunaw kan sa tuya pong kinakan para makalaugan sustansya sa satuya pong lawas. Nakatulad ng musyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Yururureo, narereo, narereo. Happy watching man po kay Ma'am Betsy Odavar. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong katang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit at tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatang kailan may gunitang di mawawaglit. Tagarito ang aking iniibig. Yururureo, narereo, narereo, narereo. Yurureo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan. 12 minutos po, makaliso na oras na alauna ni na pagkahapon. Maramientras po. Dito ay Uya giraray ang mga magagayon na seleksyon para po sa gabos. Ngunya na nag-aantabay digdi sa tuyang programa.